Pinaghahanda na sa posibleng paglikas sa mga residente sa coastal area sa Baler, Aurora dahil sa banta ng storm surge dala ng Bagyong Rolly. Ito ang balita ni Joanne Nano. Naka-standby na ang mga rescue equipment ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council ng Baler, Aurora para sa posibleng paglikas ng kanilang mga residente na nakatira malapit sa coastal areas. Ayon kay Hector de la Torre ng MDRRMO ng Baler, Aurora, inabisuhan na nila kahapon ang mga residente sa ilang barangay sa Sabang, Sabali at Reserva kaugnay sa posibleng paglikas dahil sa inaasahang lakas ng hangin at ulan na dala ng Bagyong Rolly. Pami-pamilya ang gagawing paglilikas ng mga rescuer kung saan ipaprioridad ang mga bata, buntis, senior citizens at mga persons with disability na siyang vulnerable o mabilis mahawa ng COVID-19. Ni-require namin ng mga barangay na magkaroon sila ng mga pick-up points and from there, doon natin kukunin yung mga for evacuate na mga mamamayan ng bawat barangay. Then kami ang mag-schedule, magde-designate kung saan sila ilalagay na evacuation center. Sa ngayon ay naka-standby na rin ang mahigit sa 1,300 mga food pack na ipamamahagi sa mga residenteng lilikas. Inihahanda na rin nila ang evacuation center na gagamitin, pati na ang mga tent upang masiguro na may physical distancing sa bawat pamilya. Ibubukod rin ng MDRRMO ang mga residente na posibleng may sintomas ng COVID-19. Nauna nang nagbabala ang NDRRMC kaugnay sa posibleng storm surge na dulot ng bagyo. Maaaring umabot ito sa 2 hanggang 3 metro ang taas ng tubig. Sa ngayon ay maaliwalas pa ang panahon sa buong Aurora Province pero mahigpit ng minomonitor ng provincial government ang posibleng pinsala na idudulot ng bagyo. Joanne Nano, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.